word ng Estratos, kunana, kahit ang masawad last, Geology, study of. Iso ano, i-connect tayo, the study of the last days. Yan, iso di jay. Kat tinaitad nga bakang ko, itinabunutak, kat nagkaroon kami itibunutan, ngay kat iti number 1, iso di jay, rapture. Ya, among very familiar tayo iti saong rapture. Ya, among kamo tayo na ita. Kat adalang iti upat nga banag ngay nga i-discuss iti daytoy nga malong. So dinzay anya ba kay anya ni kayat nga sa wall iti rapture. Anya dagiti prophecies about iti rapture. Kaano nga mangyari dayjay. Kat anya dijay talong belief may panggap iti rapture, ya? Kat is a letter A, what is rapture? Ya anya iti rapture. Ya is a kunana to the rapture in Christian belief is the eschatological event where Jesus Christ returns to catch up or transport all believers, both living and deceased, from earth into the clouds to meet him in the air, often seen as an escape before a period of tribulation. Iso nga kada ito yung rapture, iso nga isay so diyan tayo ito ata iti talo ngay nga belief iti rapture. Iti natuma mamati ta iti pre-tribulation. Iti natuma mamati ta iti mid. Iti pangtalo is a post-tribulation. Ngam siya, mamati ang iti pre-tribulation. Ang kaamo, kanyayo. Agsipot ako na nagawin dito, kahit nangasawad nga adda it is an escape before the period of tribulation. Iti rapture, ma-rapture pa dagiti both living and deceased kunana dagiti natayan kini Kristo kan sumaruno dagiti damati kini Apo Dios na si Bibiyag nya ag sasabat na ijay tangatan kun kunana it is an escape before a period of tribulation. Nya amoy the word nga escape. Ano dilo ka ng escape ka di? Dagiti estudyante tumaktakas nya patakasan iti tribulation. Nya tapno kud kuna magmuna alangan mo nga sagrapon dagiti namati iti tribulation. So the term rapture is not in the Bible, but comes from the Latin rapturo, meaning to snatch away, and describes events in the passage in 1 Thessalonians chapter 4 verses 16 to 17 and 1 Corinthians chapter 15 verses 50 to 54. Kitaan tayo dito dagiti biblical basis nga na i-prophesy. Kunana yung 1 Thessalonians, it says that the Lord will come down from heaven and believers who have died will rise first. Iso yung makita tayo tuwing dagiti namati nga natay, iso dati umuna nga agungar. Then those who are still alive will be caught up. The word na caught up, iso di ata izay, haan nga rapture, kunana. Pero nukitan tayo, di synonym na pareho lang. Together then in the clouds to meet the Lord. So makita tayo izay nga umuna nga agrise kunana dagiti natay kini Kristo sumaruno nga makot up dagiti si Bibiyag. Kastawan is 1 Corinthians chapter 15 verses 51 to 52. Nga describes a sudden transformation na matransform in a flash kunana, in the twinkling of an eye. So kapag kinupugaya nakaseme kapaspas in a twinkling of an eye, kapag kinupuga kasay, believers will be changed na into incorruptible dihaan agrupsa na incorruptible body. Is a NIV kunana pareho laang, for the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God, and the head in Christ will rise first. In the 17th, after that, you who are still alive and are
will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will be with the Lord forever. So, pareho laang isay NIV kan isay King James tatay. Tata, kita ang tayo daytoy belief. The three beliefs in the rapture. Dito the pre-tribulation, mid-tribulation, and post-tribulation. Saan ko na nga i-kwa dito eksipot at adat akin batang iti pre, iti mid, kan iti post. Wala ko rin. Ada nga iti kahit kung nga ipakita nga picture, kada tayo dito agora lang, tali na. Ipakita ko man dito picture. Iti dito kang naalak kini Bishop Daniel nga picture. Dito. Yan. Timeline iti end times. Yan. Kung i-claim nga bagit dito PowerPoint, bagit ni Bishop Daniel dito. Kato, makita tayo dito sa present age. Nine. Pakialay mo natin. The present age. Then, got the years of the tribulation, data adapted 3.5 years of, so, pagpasensyaan nyo, nag-ipiat na pini, atin ang tatataman lang na nag-Christine. Blessing na lang, blessing. Tatada naman nag-Christine. Yan. Anak ko rin makakonsentrate. The beginning of sorrow, 3.5 years. Then the great tribulation, another 3.5 years. So, 3.5 plus 3.5 is equal to 7 years. So, they take the years of tribulation. Tibatang ko hanggang isa lang, rapture of the church. Yan. The rapture of the church nga data. Data iti timeline, iti end times. Actually tayo isay. Yan. Kata ada lagi tidak duma mamati da isay pre. Ada pa tidak duma mamati da isay mid. Nga tikunada pagkuhan. Tatakanon iti tribulation. Yan. Agsipot ta adatan ti earthquake, adatan iti gera, hasday. Adawat iti mamati iti post. Yan. Kat among nga ada tayo iti pre-tribulation. Kita ko na pas lang nakaka naisip pa dito'y PowerPoint ko. Kakatat-kotan. Anya iti pakailasinan kamo kadagdanin. Ya? At nya iti pakailasinan nga dandalian kano. Ya? Kat kunan dagiti scholars no adaon iti invasion of Israel. Kanada. Ya, nga makita tayo dito yung mapa. Dizay tunga iso dayta dizay Israel. Kat zay surroundings di zay Israel ada dagiti different nations, different countries, Gomer, Libya, Ethiopia, Persia, Magog, Rosh. Kat kunatay nga awang kat dayta tatta. Inya kat
kat iti interpretation dagiti scholars daytoy kano jay magog dayta di jay or jay magog jay Rosh jay mesche toban kat dayta iti Russia ya jay Persia dayta kano di jay Iran ya isong tinawag ko iti agsapa manan anya di Persia apel nga ako isumot ikong kunada sa Iran, kunada. Zay Gomer, that is around the Turkey. Zay Libya, ang nasukatan, Libya data. Ethiopia, jay parts ito Ethiopia, we know that zay kakaaruba na nga regions. Kung ito'y tanong kat nagmay sada nga atakian iti Israel, dandani kanon. Ya, dandani kanon. Ya, kay sumot iti anamot izay nasatuan nga surat nga daytoy. Nga kunana izay the future invasion of Israel described in the Bible. Kaman po the Gog and Magog war. Ya, iso nga no kikitan tayo tataan na ba iti mangyari iti Israel tata. Ya, paano tatagaan nga dagiti nasyon nga against iti Israel tata. Ya, adada kata dito'y nabanggit. Ada ba? Adada. Nakompleto nga tan DJ 6. Mano ito yung number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Saan pa'y? Ya, saan pa'y? Katikunan, kunana to dagito'y nga nasyon, nation against nation. Ya, daytan kano. Agrugilita. The arrows point toward Israel, indicating multiple nations coming together in an attack. Atakian da iti Israel. Kadeta ngay kat na i-prophecy izay libro ni Ezekiel. The Ezekiel chapter 38 verses 2 to 6. Na isurat izay dagiti nations nga against Israel. Mabasa ito na ita, isunod anta itinubok yun, isurat yun, no? Anya nag-izay, tapno, nga da kayo to itibalbalayo at mabalin yun ton nga basbasaan. What happens in the prophecy? According to Ezekiel 13 to 39, a coalition of nations attacked Israel. Iso na ita, agsama-sama, dagiti aming nga nasyon to attack the Israel. Number 2, Israel appears vulnerable. Nga parang awan iti mama ay nakakaasi kanon nga Israel tit itsura na. Siyempre mo niya nagbasit lang nga ili iti Israel tapos andam nga nasyon iti mga atake ket kwa na talaga kakaasi. God supernaturally intervenes. Iti dayta nga check ko. Makibiyang niya po Dios. Ada iti earthquake. Ada iti confusion, dagiti susoldados. Umay iti puor, umay iti distraction. Iti result na makita tayo iti panakabalin ni Apo Dios iti nasyon. Kat kunana dito'y haan ko mga daytoy iti pangikonsentratan tayo nulikat. Ituloy tayo nga agsarbit, agsipot ta saan tayo maamo. Kaano ba gamin? Kaano? Nanay, the Bible does not give exact modern country names, so mobs like this are theological interpretations. Actually, awan kano ngam daytoy kat interpretation lang dagiti scholars, dagiti theology, dagiti study. Christians are encouraged to focus not only on events, but on spiritual readiness. Tayo nga ako no kaano, maumay. Ada iti video dito nga ipabuyak. Ang kung ako no kas ano ba nga ikwa iti sounds na dito, baka ada akin kabisado kinyayo iti sounds. Dito kat short video clip may panggap iti rapture.
results na sa inyo. Dito ikaw na yung school bus. During the school bus, ada lagi ti estudyante dita. So ngay nga pakakitaan nga itiubing ngay kat automatic na nga ma-rupture. Dati di regular lang nakuha na aramidon iti tao. 911, timawag, kabiglangan awan. Dito mga mountain bikes, ada nagiti halbis bisikleta, dito iti usual nga aramidon iti tao, tas bigla lang na ma-rupture iti maysa kadakwada. Dati mo during sa airport. So nga pangkitaan amin nga diso nga sa airport bigla man nga ada iti ma-rupture. So nga sa sangit ang pupukaw dagiti pang-pamilya iti airport. Dati mo in the restaurant. Yan, tatay lang dyan restaurant, pang lang. Happy, agad kantada ti happy birthday. And then all of a sudden, may iti rupture, ata iti na-rupture, ata iti nabati. Church, iti unog, iti church. So nga, ita, madama iti sermon, iti ministro. Madama lang kanta, bigla nga na-rupture. Iso kaya mga sawon, iti unog, iti iglesia, iti unog, iti church, ata iti mabati. Well, in Jesus' name, parita ng gugulis. In Jesus' name. Amin tayong ma-rupture, awan iti mabatbati. Na, dati nagbutong, izay, unog, iti church kati parita, dito'y nagpagpatulong kayo kano iti baby, dito'y iti usual nga activities nga aramidan, iti lubong. Usual lang. Haan nga mapakpakadaanan, mapakpakadaan nga mapasama. Nagbubuya na lang iti TV, pagpaturogan na dyan anak na, kat bigla nga ma-rupture. Kunada, but on that day and hour, no one knows, not even the angels of heaven. Awan iti makaamo, uray iti angeles iti langit, awan iti makaamo no kaano, nga umay iti rupture. Car crash. During dagiti aksidente nga mapaspasama. The driver na-rupture, isong awang driver na dyan lugan. So, naibangga. Nabukaw, dyan kargana. O, nagiti Shopee delivery. Bigla nga mabukaw. Iti kalsada. Datayo iti kalsada, bigla nga ado nagiti ma-rupture. Kat ado nagiti pasdaaw, gaan niya na itang mapaspasama.
So kaya na nga sawon ado kay lang gayam iti makaamo. Haan ka makaamo iti sao nga rapture. Ya, dagitsay nga mapuppukaw saan nga amo no anya dagitsay. What's that kano? They just disappeared. No one knows why they just disappeared. So handa nga amo di ba kapaspasamak iti day lang ang daway. A bunch of people just disappeared here on this street. Kunana, this baby disappeared during the traffic. Natiliw iso na. Natiliw. Tapos biglang hapukaw din sa tiliwod na. Okay? Kahit nakasawan dito yung videos, awan iti-pilihan iti-rapture. Handa maunog iti-church, iti-pakarapturan, yung dikat iti everyday nga activities. Mabay nga naman kaya aramidan tayo iti-war, iti-unog iti-balay, na datayo man iti-church, na awan iti-pilihan na. Kaano, maumay. Kaano. Kunana, itinasantuan nga surat nga, even dagiti angels sa anda nga ako, kaano. Always be ready. Nga panunudan tayo kano nga kalayon nga iti amin nga aramidan tayo kay isagsak tayo iti panunod tayo makasalungay kung may damdama. Aramidan tayo ito kasalungay na umayan ni Apo Diyos. So always kumanga naka-ready iti tumunggan nga isa. Ada iti saludsod ko kakabsat na kaya kung sumbata kayo, sumbatan nyo. No may iti rapture. Yan, no may iti rapture. Dahil may paano kayo ba mabati? Kat sila lamo-lamo tayong ma-rapture? No, saan? Masukatan niya bago tayo di ba mga nila? Anya? In question na ito iti may isang nga estudyante is a professor na. No may iti rapture, wala na. Iti bago bakit mabati? Kat sila nabusak nga sumanok nga sumak nga maipangato. Wala na. Di pa'y amin nga makita ko ilikat na kalalabos. Iti isong bagyo isay. Ano? Masukatan, bago tayo, iti. Puraw. Ipasudyan mo. Numan iti Bible, iba mo tap na natin. Ang nung hanap na sure, no, dadya ko na nga mabati dagiti belongings. Yung may side sure nga muna na nga hangin nga makapalit dahil iti physical, iti sa banin nga, dahil langit, ang mga straight iti flesh and blood.
Di ba? So ibig sabihin, nagkaroon ng transformation ng haan. Hanin nga na ibagay, J5 nga muna na mabati, isa ni Kuawen ba? Yung J5 ni Jesus mismo, itinibagay pa, dati yung tuloy, kasalabi yung Espiritu. Iso nga, ang kuang mo, hindi nga bagi, iso tulad pa nagkita yung Jai, yung mga basta ko na, nasa atin ang Espiritu. Kaya Espiritu, sa expression ng Jai, nung ibang panunod na yun, kasi mo may damay, ikaw yan, panunod na tawas eh. Siguro, kasi kung ano din nga, balik din makasala ng Espiritu. Espiritu. Ni Pastor Jonathan yan. Mo siya ka mga nanalas ang ways at sukatan na di bagi tayo nga naindagaan nga dali iti saan na marupok bagi. So our body is eternal. No? So ibig sabihin at bagi tayo but it cannot be rotten. No? Kasi nung kita ni Revelation, pananad dyan, new heaven and earth. Sino nga yung earth yagyan the earth? No. Awan tibaginan dyan mang-inherit iti earth. Okay? God created new heaven and earth. Heaven is for God, and earth is for his people. And that word is for eternal. Saan mabaling nga agyan niya ako just ijay earth. So, ako ang titibay ko na masukatan tibagi tayo iti saan nga mabulok. It means we have a body nung saan nga mabulok. Regardless iti sex, regardless iti bado. Tanong panggap iti amamin iti banag iti lubong, awan talaga ti maitugot tayo. Diyan lang bagi tayo. Nga para nga masukatan iti eternal body. Amen. Pastor Manuel. Pagpapukuran ko na kasi hindi Philippians chapter 3 verse 20 to 21. Madating yun na verse tala. Philippians chapter 3 verse 20 to 21. Pangalan nito ay, for our conversation is in heaven. From whence also we hope for the Savior, the Lord Jesus Christ. 21. We shall change our vile body that it may be fashioned like unto His glorious body. Ano, sundo na kayo niya po ng Kristo, hindi ba kita yung kasama na niya po ng Kristo? No, ano di, ada yung lubo, babakin yung lubo. Niya. No, alam sa akin kayo, hindi kayo, babakin. Niya. Awat tidak. Babawain mga suwabat na pada po sa Kristo para tayo awan ti may pagpog hindi niya makakabata ng lubog isingsing na sa luban nito awan ang mga basta nung punanin dahil glorious body amin na dati pinulubong ang alaala na tayo awan baka hindi niya tali ang dati pinulubong ang pinulubong lang hindi pang langit sa balik ng limang langit. Amen. Itong alabos gaya. So nga nakalapos. Kita ng langit yung nation. Ada di pala na yung they are clothed in white linen, mga regulation. So, mga kapatid, ay minabuhan natin yung niya po. Labos tayo mga madagwat, baduan tayo mga dumano. Labos tayo na sumakaan sa mabaduan ni Pastor. Kasi
May batil na dyan, batil na. Amen. Well, nahagaman na design na sige. Naman na yung isu nga siguro may issue na no ada pa jelait siguro ada pa labalo mo inawan kasi nebaga tayo masukatan namin even the mind mo uray na nakalabas data mo awan siguro pagigyan na yun kasi back to Genesis lamu-lamu na ito mga awan hindi pala bigyan ka hindi nagbaso lang iti tao sa lahat ng mga na-realize nga sudah natin kasi ito gayang isu nga hangin issue di jay ada pa rin ba dyan minawan kasi iti langit glory niya to Diyos iti agtigtig na ito isu nga awan iti mali siya iti amin mga Amen. Isumbat dito ay profesor na dito ay kagkunan na isay amin nga aramid iti tao mabati. Amen. Isang majibado nga inaramid iti tao mabati. Awan iti maitugot. Isang agpaiso din sa kunada nga hamo nga mabalin nga maitugot no mara-fracture ka hamo nga mabay nga maitugot din sa balay mo nagtakkel. Hamo mabay nga maitugot niya. Amin nga aramid iti tao mabati. Isay kat ko mai-end ditoy mo nga excited din sa sumaruno. Jesus said, no one knows about the day or hour, not even the angels in heaven or the Son of Man, but only the Father. Therefore, keep watch because you do not know on what day your Lord will come. Yan. So, kanayon kayo kuma na nakaredy. Amen. Kat, no, at may inayon nyo, sakbay nga itod ko, iti sumaruno, nayon na niyo. Sige, Brother Chairman. Sa lugsod, sige. Isa dahil tayo iti sumaruno. After the rapture, sublian tayo. Dahil ada iti akin topic actually kita niya. After the rapture, kasi ada kayo kailang ijay. The rapture of the church. Nya iso nga dagiti mabati during the rapture ata iti akin man nga mangi-explain nya daytoy mid-tribulation and post-tribulation. Ata iti akin patang i-explain dano anya iti mapasama anya nga ba iti mangyari maisalakat pa nga ta after 7 years nga si Bibiyat pa ang jay namati nga haan nga na rapture at ang possibility na maisalakat pa ituloy iti sumaruno din sa sumaruno kanya pre-tribulation. Sino di sumaruno kanya pastor? Brother Elijah. Sino si Brother Elijah? Ay, ada sa ili pa ila. Anak mo narap. Ay, next na Sunday. Ano nga pastoran?
O, agnayan pa ikano, sige, daya, ayabak dagiti pa pastors. Unang tatayhanan na confident dito, dahil ti akin master, dito nakaya ti akin, or master, iti rapture. Sige. Sino ti, umay, ay kayo ta, awan? Dapat tinailayan ko ni Jay about kasi pagtutungtungan ko bago-bago na niya. Naibagay ni Jay Revelation chapter 19 verse 8. Ako na ni Jay na dalitik din na Jay asawa iti Jay the bride na nakat naikan ko iti bago ma-fine linen. The verse na din naman ito, and to her it was granted to be arrayed in fine linen, clean and bright, for the fine linen is the righteous acts of the saints. So, nagigay sa mga lapag na mabalugan tayo ng hindi fine linen. Amen. Amen. Well, nakabado ka na ako na ni brother, ni pastor. At apay, sige, nayon na niyo, taniawan ko sa madulugayang kanya. May siguro dyan ko, dyan yung hindi nagkagulo ni Luhumon. Siyempre dyan, magpapabot na dyan, nararamit iba, binata, mangan, naging nakatulaw yung Senado, masalit ng mga sugar. Paano na ikas na makisulat na biglaan na eh. Kaya nag-aabot na iti aksidente na mangyari ito, dyan ang handa. Kasi siguro kasi yung mangyari na. Siyempre, nag-drive ka na, biglaan ka na lang doon. Pagkakuan mo na kayo, kaso na, dyan nga tayo ito, spektakular tayo may nagrunto, itulungan. Dyan yung pagkudyanan na talaga na nagrunto, kasi na pamahalaan itong dalawang bansa. Kaya, bigla kita naman eh. Karena kita na yung makina, bigla ka ako, di ba nagpapanusin, nagpapimagkan na kita. So, may spektakular tayo, may dyan, pagkudyanan mo sa tulungan. Amen. Amen. Well, no si Kadya driver, na-rapture ka. Yan. Sigurado nga ata iti nagbibignan ka. Dapay? Paglapas siya ito, magulong-gulong yung simbahan. Magulong-gulong yung simbahan, naglalawang na ito, nagpang-asig na sumunod. Ano mo tiumay na baka man ito yung simbahan, mag-iumay si Kuwapana, bumamat na yung dirapsyon. Mangyari na mangyari din ng pagbubuo ng simbahan. Ako ito na habala ng may niya ako sa Kristo. Pagbubuo ng simbahan. Ni, ako nga naman diya, pastor. Umay ko kang nipa. Sino tina? Tapos ito yung simbahan. Sister Alo. Ano Sister Alo? Patulong man Sister Alo. May kakano at pay? Sister Raquel? Well, ano dyan? Wala siya kapanangan. Ano dyan? Nung magpas si Rapture, ang tumang-tumay Ay. ng simbahan. Automatic na idigid-gidad, di ba? Idigid-gidad lang ado ti nakikimong. Sigurado kaya in after rapture makunumod iti simbahan. Awan ti agsaludsod kinala siya ti agsaludsod. Dati, tatlo taon din discussion. Di sa lutsud ni Brother William tatay ko na umalpas ba iti rapture ka aday ti mabati. So
madadagi kita do mga views, mamati dahil basit nga pre, mamati da jahid. Tapay kasi, nung una tayo mamaratyot ti Christian, tayo ito lang dati mabati nga eh. Namapanijay, mid-tribulation. Kanya, isumay nga, iti, di joy, may siya ako na atas ng problema ang subari, iti pre-trib. Kanya, pre na tribulation. Kasi kuna da, after